Sige ka raw. Sa entertain tayo magdadilan lakay nito. Bari. Okay na lang kita, tagal-tagal. Ito yung pinag-grito. Grade 1 kayo. Kaya lang kayo. Kaya grade 2. May bang arabi yung grade 2 pupil? Yes, ma'am po na yun ah. Nakaadal kayo malamay? 1 plus 1 like plus 1 like. 3, naglaing. Sige, ginom ka pa, kurang pa. Angkal, nyanagan niyaw. Suruan ka na. Inay, surukin niya. Agbaktit lang, surukin niya. Nyanagan niyo, Angkal. Loy. Hindi masarap. Wapay na sa ilalim ng puting ilaw, may kalbong kulay brown. Joke lang natin ang wala. Ang kaloy, tatala nakakita titaw, nga talong pangal na. Pangal 1, pangal 2, pangal bun kamakal. Nalawak pangawida mo. Kapilahid ang politikal. Political bow. Alam kong chow. Ada asawa mang kaloy. Ada, umakal kararuan natin na ay. Kanya mga may nagamaw. Manyakay, sa hindi ka daw. Manyakis mo ganti na turukaw. Kadasan ba'y pagpatukoy niya ng ating mic. Paborito na. Ay, kayo na lang. Grade 2 pa lang. Hello, kuya. Nyanagan niyo mo. Renato, makaungot kayo. Renato, suray ko naman. Kalrinataw, ano taon ng Kalrinataw? 53, dabalang yung 54? Ada, sumunod kayo na dago, sa gandang na po Diyos. 54! Ay napo na sa pa kayo nalungdok. Kanya trabaho yaw. Manalong. Kinantay-mantay mayaw, nakarangrang ko lang. Kitaan tatay may, aywan. Ay na, papadanong tilakayan. Ang top-top buki man na, aga-advice. Agulay kayo, kabakal matugyan ni Sulay mo madaw. Pagpasay kayo. Makayo, gabing. Nayagtutudo. Maglinom kayo, tabakaw bago kayo. Ito, ipainom ni Inyayaw. Nakanaw. Uncle Ray, nanaw, Ray. Ay na, Uncle Ray. Ganda pa yung palong kumaw. Ay, datang. Ata, may katuloy ng kalray. Ata, kati lalaki. Kati lalaki. Awan iti, kinakatakutan na. Talagang lang manapuskol rupa na. Ay, napaw. Ay, na, joke lang. Ay, na, nagkutong kamot. Ay, napaw. Nasa awalay pasikig na bigaan. Nangyarikin niya yun, di kan sa mong manganal. Nangyaya na lang ito ipapawit kung ang vitamins kinyamaw. Nag-ininsulin ka pa yun ng Sam. Pinanakan niyo. Ray. Pinanakan niyo. Ang kakapsutan ay napo. Balsamong sa dako yan. Langit pino... Langit pino Ray lupa. Racing. Ay, talabtin ko to yan. Hop! Natagaray, ilista kayo. Silent. No, Inglesiro, tinaano ka. At asawa makalray. Awampay manang, manangan na. Nalalakay pa'y tarupang ng siya. Awampay suling ko na nga. Awampay manang suling. Agaman latamanang na. Awampay suling. Asawa. Balo ha. Inam tinaging asawa. Nakay damay. Kaya mo may kapitaw. Nabalay. Nabalay.
mabalay, makaipot ka. Uncle Ray. Ang kayo na taga-rin, maglalakaw kayo mo, pag-i-exam kami. Uncle Ray, awan ti asawam. Awan pa'y naging girlfriend mo. Agda. Ada, nga mapay nga ka ba nasawang tata? Di ko nga kayat. Nungkas pangarigan siyak nga, kaya na. Aywan. Alangang makahan. Kasi si Kapay Lugi no kasyayaw. Manutawan ng Kalray. 55. 55. Ay na po. Kas tata nga nakita na kun. Kas laka nagruro ka nga 53 aniha. Wow. Ay na po. Nagansag ka imayaw. Napangkansapay nagpa-uwi-uwi mo. Kayo unggoy nga. Ano? Naansag ko na kang naamaw. Baka sabali nila ako nagkaw-kawat na tayo. Ang Kalray ay na nagmeti. Naglambista imong kasla kamula na tayo. Kaya abay na! Nalalagapan yung asuli lubaw. Five. Ang gana lagdangan kas kada lagdag dato'y saksakan na dato'y lakayaw. Nadatalagdangan mo daw. Ay kukumaya ko ng lagdangan. Uncle Ray, no inyaman ti may bagbagan ni suling dito. Nato'y nalaaw dagis exam. Uncle Ray, no inyaman ti bagbagan ni suling dito. Oy, amo serious mo na. Opo. Yes, ang bait-bait naman ang baby ko. Kiss ka mo baby. Ay, kaya na mo. Oo. May katoy ang Kalray tagayayam ta. Gamang timak natigtigur-gur matay sa mo tila ka. Tiridiyo ambulansya. Ang Kalray ang kama ko. Awan sakay mo, awan tiriri ng tatawan. High blood mo. At high blood mo. At diabetic, ang ka-diabetic. Awan iba nga sakit mo, awan latag mo. Latag. Siyempre baka makapusa ka, baka dalatag mo. Latag. Latag. Wow, dalatag kita na eh. Awan ang lit mo. Jamo. Ay, adda na ang ukaw. Sige ka rin, gamgin mo. Dati nga kansyon para kadagiti amin nga gwapo nga lalaki. Gwapo ka nga lalaki. Pangit. Pangit nga. Nagwapo kayo. Aga-karakaro pa yung artista. Oy, kaya na. Uy, nagmagyar tago muna eh. Kaslahan agong ni President Duterte. Naggasat ti kasta nga kadaktal nga agong napay ko na yaw. Maangot na aming asok. Asok tayo. Asok nilanitan kasi na asok ti na kayan. Ay, so dapito'y tatakit ay nakaangot ti asok ti palakalanitan. Ay na nga po, igamam lang tayo makay na. Amo pagpagkalanta na nakaalam masiksikugan. Amin nga nanapanakon ay na adot yan napunta kakapagkal dati imakon. Ay naganakadan na nga yung bayat. Among tagbalsay. Opo. Opo, makaagbalsig lang na mama. Ay gamang tisikat ka. Ako rin ka! Ako nakado ka mo. Pagkalaan kami aking nga duwag, kakakutong kami. Kitantawan na sinatuman nga matay kinyata. Namlo siyak ti masawam. Nalaga na tayo Ray na. Siyak ti masawam Ray. Ang kagrigat kinya. Hangka pagsisidaan iti asin. Ibusan tapay tabagbuong. Eh gamang ay nakay ka na. Wala na po, matayo. Hindi na kaya. Sikat pa yung dinig gamambes. Mula unay. Ang may pagpababa. Ganugag tasungaw. Gaman niya may isang imak. Apir tayo, sumakit ang ulo ko. Alay ka lang. May papapadyubot ko Ganugang ka. Balse, maestro. Ako rin ka rin, ang nagdildil pa. Sa kalani po. Hay, ako rin ka. Ang pala na kong bisa. Mat-atakin sa abot to. Rumor-mor dilanan. Mas lababoy ka ng rumor mo. Nay, bartog mo ba isa? Mas din yan. Ang wadambay.
guys, sa kuryente tatag, subli kami ito yung birthday. Natayana. Gama. Go. Amo maday. Op, sini. Op. Ay naman ang lay. Walay. Tas nakalamang red-redis mo tibiro ko dito. Kulang. Iadang mo akas sini ah. Ang red-redis ko. Go. Sale. Satak mo. Paludip ka man, Uncle Ray. Ipaludip mo man, dalaisang na matamayan. Parang yan man, kanlip mo ngay nakabalan. Makaamong tinig na, kay padakabalasan. Ay, usang tawa. Nay, parang ikaw. Ada kurang na. Kurang kapas ah. Joke lang ah. Dahil tatakder mo, ayan yan na nagtaer. Nagtaer kan manong, makababangar barukong. Anapang nakati, sa sino man ang sabong. May gabot na lugading, nagawa ko kan uring. Nagawa ko kan ang taring. Ada nagibagakin niya mga gwapo kan. Kawampay. Saan talaga tanggapon? Nagawa ko kan ang taring. Agat lugit ka mo. Kumisan ka man, di mo kan ipaidang. Nagawa ko kan ang taring. Nakainom ka. Sampay. Sigurado ka nga. Nakasamsangar ka mo. Nakasamsangar ka mo. Italya mo man, nanaamo arupang ang mga di ka makita. Di ka makita, mas na ay tiring na. Alali ko kay, gurot ko kay mura. No ada imnas, may kagkasagsalita. Sigaw. Itan-taman na baka maulaw ka. Ano? Pitagkarkararag ka ba? Pinambutan, mapetang ang ibalik at ikaw. Purpose. No, naulaw ka. Awang basol ka. Tataypay lang malaw. Nampot na ito yan. Nakakakapaw. Man-mano dati nga makaangot ka. Ready ka? Kaya ko mabanda. Go. Amam ka din. Hindi ka makita. Hindi ka makita. Matumpat ka tan ni guys. Hindi ka tan na. Hindi ka makita. Mas masahal. Bagak na Italyo mo pinya. Ah? Opo. Opo. Very good, baby boy.
Kuya likod may baga nga, anangag mo di kanta nga, italyaw mo man ko na, talyaw ka kanya, isang kagapan nga talyaw mo di kasla mo di nga talyaw mo. Charo, pagwapo ka, nakikiktot, nakikiktutan, tata sila silok ka. Italyaw mo man, magtanga ka mo, takalyaw ka mo tinang. Ulitaw. Italyaw mo man na nagwapo nga rupa. Alright, Uncle Ray, maraming salamat sa iyo at mabaling nga kiss na uray duminilpat ka ta hanahakaw mo kanyang takay ko lang bawal tatatong mo tataitulog ka lang lang iritim na pagbagay. Hindi kita nakadurig-rigat ko kanya may kawa kami kanya Ray matipay Ray, thank you so much I love you Uncle Ray, flying kiss man Uncle Ray, flying kiss dari kata kulugot atukar kata sumaw lakas lalaw-lawa dapat taldagpay kita Ray, kita mo papanan na si Kismaw napanaw di ba niya kau kawadang ka mga bukaw tumala